So, for today's cooking videos, gagawa tayo ng palitaw. So, madalian lang to yung aking paggawa kasi nagkikrave po ako ng palitaw. So, mag-combine lang tayo dito ng glutinous rice flour tsaka tubig. Tansyahan lang po hanggang sa makagawa po tayo ng dough. So, ngayon naman, magpapakulo tayo ng tubig doon sa ating cooking pan. So, ngayon naman, gagawa ako dito ng bilog na dough. Depende po yan sa anong laki ang gusto ninyo. Tapos, yan po, ilalagay na po natin doon sa ating pinakuloang tubig. So, lulutuin lang po natin yung ating palitaw ng 2 minutes both sides po. Tapos, hahanguin na lang po natin yan. The rest, do it the same procedure na po. Pagkatapos nating hanguin, pwede muna natin siyang i-cool down yung ating palitaw. Saka natin lagyan ng ating asukal. Tapos, ginadgad na niyog. Kaso nga lang, sa side ko to, talagang nag-crave talaga ako ng palitaw. Kaya ang ginawa ko, hindi ko na siya pina-cool down. Saka, nilagyan ko na agad siya ng ating ibang ingredients. Ayan na po yung ating palitaw. Please hit the notification bell para updated po kayo sa aking next cooking videos. Thanks for watching!